Ito na yun guys. Ayan. Oh. So hi guys, how's it going? Kamusta kayo ulit lahat? So ngayon mag-unbox tayo ng in-order ko sa Shopee. Ay, unbox ba or unplastic? Unwrap. Hindi naman siya naka-box. Unwrap na lang. So unahin natin yung selling fan kasi yun gagamitin na kasi ni mama. Itong tripod mamaya na lang gagawa ko ng panibagong unboxing. So abangan niyo na lang guys. Ito na. Ayan. Kala ko kasi nakasulat kasi doon 7 to 12 days pag na-order mo na siya. So yun, wala pang 7 days dumating na siguro kasi dahil dun sa modified ECQ ba yan or GCQ yun. Tapos ang nabayaran ko lang nito nasa isulat ko na lang mamaya dyan guys. Ayan. Ito na yun guys. Ayan. Oh. Kala ko iba yung dumating. So. Wow. Ayan. Wait lang guys ha. So scotch tape pala. Sayang tong ano guys, oh. Pwede itong gamitin namin. Satisfying. Yan. So kahit hindi kami nakapili ng kulay guys, para sa akin okay na to kasi neon green siya. Neon. So yun guys, na-unwrap ko na siya. Yun nga, mga ilang minuto kasi medyo mahirap siya. Ang ayos kasi ng pagka-unwrap. So yun, ito, dapat may screwdriver kayo guys kung bibili kayo. Sa ano lang, mura lang to, sa Ace Hardware lang mabili. Worth, yan, 100 pesos. Wait lang guys ha. So, yun guys ah. Feel ko guys, tatanggalin mo tong screw. Tapos isasalpak mo to. Ngayon natin, baka Nik, kaso hindi siya kasya. Ano to? Kailangan mo ito tanggalin, tapos ilagay mo to ng 4 na pakpak, tapos ikabit mo ulit, tapos screw mo, ganun. Ngayon, testing na natin kung aandar ba siya. So, Kuya. papatulong ako sa kapatid ko, papasaksak ko. Ako lang mag-aawak syempre.
Tcharan! Makit. Wait lang guys ha. Hawakan ko siya. Dito lang sa bandang baba. Kasi baka matamaan yung cameraman natin. Guys. So far, okay naman guys. So, yun na nga guys. Tapos na yung unboxing natin sa ceiling fan. So, bago matapos tong video na to, babatiin ko lang yung mga kapitbahay ko dyan, yung mga tropa ko dyan. So, sa First Avenue. Kasi, fiesta ngayon. So, ayun guys. Mga tropa ko dyan, sila Paolo, Pike, sila Michael, si Pancho, tas si Julius, sino pa nga yun, brother Nesh, kay paring Klang, kamusta, kay Ate Kate, kamusta ka rin dyan. Nakalimutan ko na yung iba kasi yun nga, bihira lang ako nakakasama sa banding nila, sa tamang inuman, tamang usapan, gano'n. Kasi napaka-busy kong tao. So, ayun, pati dito sa mga kapitbahay ko na nanonood din na hindi ko kakilala. So, yun, ako pala si JL, pero kilala sa pangalan Janlo. Kaya, yung pinangalan ko sa channel ko, Janlo TV. So, yun yung one of the reason. So, yun guys, happy fiesta sa atin pala. Happy fiesta sa atin. Tas, ayun, pwede naman siguro mag-celebrate. Pero yun nga, hindi natin maiwasan na walang alak. So, ayun, ingat-ingat lang sa panahon to na yun, wala pa tayong cure sa COVID-19. So, ingat-ingat lang tapos dapat tig-isang baso kayo. Huwag kayong mag-share ng baso. Gusto ko lang pala i-shoutout yung kaibigan ko na si Daniel, isang MC ba or isang rapper. So, gusto ko lang i-shoutout yung tropa ko to kasi grabe, sobrang honest. Kasi binalik na yung perang natanggap niya. Doble kasi yung natanggap niya sa SSS at sa DSWD ba yun? So yun, binalik niya sa barangay namin dito sa Bagong Lipunan ng Karami. So, ito yung picture guys kung gusto niyo makita. Evidence. So, yun, happy fiesta sa atin. So, yun guys. See you na lang somewhere down the road. Stay safe sa inyo guys. God bless.